Hi Rap Squad! Welcome back to About Rap. For today, nandito sa aking harapan right now ay mga bagong-bagong mga makeup from Natasha Beauty. So para sa mga Generation Z Rap Squad dyan na hindi alam kung ano yung Natasha or Natasha Beauty, para itong parang Avon. Alam nyo, feeling ko, bago lang tong mga makeup from Natasha kasi guys, konti pa lang yung mga selection nila. Katunayan, wala po ako nakuha na concealer, wala din po silang pang contour and highlighter. Okay, wala silang mga ganon. Tapos, pansin ko rin, medyo mahal yung kanilang price range. Okay, actually, yung pinakamura ko dito ay, ayan, 250 pesos. But anyway, tama na ang hanash. Tingnan natin kung okay ba itong mga to. So, para sa base ng ating makeup today, I have here the Natasha Beauty Blend Lipstick and Compact BB Cream. Tapos, sabi ko nga, mahal ito. Ang presyo niya ay 550 pesos. And I got the shade Ecru. Kasi ito guys, yung may yellow undertone based sa pictures nila sa brochure. So, ito yung itsura niya guys. Actually, ang cool ng idea kasi ito yung compact. Tapos, meron tayong libreng lipstick over here. Tignan natin yung kanyang shade. Oh, bola. Lakas maka-office girl. Oh my gosh! Ang nakalagay naman dito, BB cream, pero powder lang po pala siya. Nakakainis! Kasi umorder din ako nitong powder foundation. Thinking nga na cream ito, ipang set ko sana ito. So, dalawa yung powders natin today. So, ito naman guys ay yung Natasha Beauty Bare Skin Powder Foundation. This is in the lightest shade, Ivory. Ayan siya guys, yellow tone naman siya, which is good. Pero, parang dark pa to be the lightest shade. But nevertheless, meron pa siyang compartment for the sponge. Para malaman natin kung anong much better dito. On the left side of my face, ang ilalagay ko ay itong Beauty Blend na Compact BB Cream, yung may kasamang lipstick guys. And dito naman sa kanan ko or kaliwa nyo naman, I see Bare Skin. So ang gagamitin kong pang-apply pareho guys ay itong spongha na kasama sa kanila. Tapos, since hindi naman po sila two-way cake, I will use them dry. Wala siyang scent whatsoever. I think medium coverage siya. Hindi niya nagawang takpan guys yung mga blemishes ko, especially here sa areas na ito, but na-even out niya yung aking skin tone. At ang kaya niya palang takpan guys ay yung mga ugat-ugat ko sa face kasi meron akong nerves dito sa may eye area. Tapos, na-blur out din niya yung aking pores dito sa ilong. However guys, yes, pansin ko rin, parang much darker yung shade na ito. Pero okay lang yan, hayaan na natin yan. As long as may yellow undertone, pwede na sa akin to. Okay, so move on tayo dito guys sa kabila. I will use ito ngang Bare Skin in the shade Ivory. So ito, meron na siyang scent guys. Pero in fairness, mabango siya. This one, mas mataas yung kanyang coverage. Mas natatakpan nga yung mga imperfections natin. Hindi lamang yung mga ugat, pero pati na rin yung mga acne marks ko. Tapos, same sila guys ng finish. Parehong matte na matte. Same din po na very lightweight sa skin. At pareho din na hindi nagkikling on sa aking mga dry patches even though powder lang sila. Pero kung gusto nyo ng more coverage, mas masasuggest ko itong si Bare Skin. With that being said, sige, lalagyan ko na rin itong powder na ito dito sa kabilang side para naman magpantay yung kulay nila at para madagdagan din yung coverage ko dito. So we are done sa ating base. Sabi ko nga kanina, wala silang concealer and even though magkaroon tayo nun, hindi na pwede kasi powder na yung ginamit natin sa ating base. By the way, meron pala akong sipon at ubo kaya if I sound weird, pagpasensyahan nyo na. Anyway, this one naman is yung kanilang eyebrow product. Take note, wala po silang eyebrow pencil. Ito lang po yung meron sila. Natasha Beauty Brow Powder. Hindi ako makakagamit guys ng eyebrow powder lang. Okay, definitely kailangan ko munang lagyan yung kilay ko ng pencil. At least i-outline ko lang siya before ko ito gamitin. Pero wait lang, hindi ko rin siya mabuksan. Alright, so ayan, kumuha lang po ako ng eyebrow pencil. Tapos i-outline ko lang guys yung aking kilay. Para ma-set na natin yung kanyang shape or yung gusto nating shape for it. Now, pupunin ko na guys itong eyebrow powder from Natasha Beauty. Alam nyo, maganda yung mga kulay nila. Tapos ito ay wax na dapat daw ilagay natin after applying the powders para hindi gumalaw-galaw yung mga buhok natin sa kilay para nakatayo lang siya. Itong neutral na lighter shade of gray, especially on the outer parts muna ng aking brows. Ang ganda nitong applicator nila ha. Very precise yung pagkaka-angled. So kung gusto nyo ng very snatch na eyebrow look,
ma-achieve nyo with this applicator. Itong much darker na shade, ilalagay ko sa may outer part lang. Okay? Dito sa dulo. Pakak! Tapos guys, ibabrush ko lang siya ng spoolie para evenly ma-distribute pa more yung mga product. So in fairness, effective naman siya. So far, wala naman akong problema. It actually looks nice. Now, try ko namang ilagay itong wax. Ibabrush ko pataas yung buhok ko sa kilay. Oh, nice. Yeah, nag-stay put siyang nakataas. For my eyeshadow guys, meron tayo dito Natasha Beauty na eye palette in the shade Enchantress. Okay, tapos ang presyo naman nito ay 255 pesos. So meron tayong dalawang applicator na kasama. And ito po yung mga kulay. Oh, ang cute! Only problem ko lang guys, wala siyang kasama na mirror. Sana nilagyan nila para pwede siya for everywhere, especially kung magta-travel tayo. Mag-swatch muna tayo ng kaunti. Swatch natin itong green. Here. Hoy, in fairness, although nakikita ko medyo powdery lang siya, I guess kaya naman i-control. I-try naman natin itong purple. Ooh, meron talaga siyang pigment. Okay, last na to, itong blue. So dito kay blue, medyo patchy. Unahin natin gamitin guys itong brown for the transition area. Konting-konti lang guys para hindi ganun katapang yung malagay natin. So i-deposit ko lang siya. I will use the other side of the brush para pang-blend. Mag-iingat pala dito sa eyeshadow nila, medyo powdery. So I'm just slowly building the color up. We have to be patient dito. Okay, so dito sa mga outer parts guys, dadamihan na natin yung pigment para ma-build up natin siya. So basically, pinapak ko lang siya more and more para mas mag-intensify yung color dito. Alam nyo, buildable naman siya pero medyo mahirap, okay? Matagal bago lumabas yung kulay or mag-darken up yung kulay. Lagyan natin itong blue dito pa rin sa outer parts para patuloy siyang mag-darken up. Another problem na na-encounter ko guys, pag masyado siyang nabe-blend, nawawala yung kulay. Parang sobrang nagmi-mix yung blue tsaka yung brown. To the point na nawa-wipe off sila sa aking eyelid. Green. Ito, lagay natin siya sa gitna. So, sa swatch kanina, maganda yung color payoff niya. Pero kapag ginamitan siya ng brush, hindi siya ganun katingkad. Mas maganda yung kulay niya guys kapag finger yung ginamit. Then, dito sa may inner parts, ilagay natin itong bright na purple. Hindi siya kumukulay guys sa mata ko. Hindi talaga kumakapit. Especially itong purple tsaka yung green. Ilalagay ko na lang si brown dito sa lower lash line. Maglalagay lang po ako ng eyeliner and I will be back. Alam nyo, naiinis ako. Do not ever buy eyeshadow palettes from Natasha Beauty. Or at least itong Enchantress na ito, girl. Kasi hindi ganun kaganda yung pigment. At habang tumatagal, natatanggal pa sila. Even here. Diba dito tayo nag-swatch kanina? Maganda yung green tsaka yung purple kanina. Pero nawala sila. As in, hindi ko po yan hinilod. And baka may magsabi po dyan na kaya siya natatanggal is because hindi ako naglagay ng eyeshadow primer or even mga creams or concealer sa aking eyelid. Best. Ang magandang eyeshadow, hindi na kailangan tulungan ng mga ganon. Okay? Kapag maganda siya, kapag nagwo-work siya, it can work on its own. Okay? Don't me. Okay, ba't ba ako galit? Gagamit na tayo nung kanilang mascara. So, this one is yung Lash Magnifier Mascara from Natasha Beauty. 320 pesos. May pa-curve na ganun. Mag-curl muna ako ng lashes ko. At alam nyo naman yan, lagi kong iniipit sa kilikili ko yung aking eyelash curler para ginawin ako sa malamig na bakal. Charot, hindi. Para pati yung buhok ko sa kilikili kulot. Hindi, joke. Mas madali nating maka-curl at mas maglalast yung curl ng lashes natin.
napapansin ko ha, lengthening lang siya. Hindi niya masyadong nabavolumize or napapakapal yung aking lashes. I think papasa to sa mga pang everyday type of eye look. Ganon. Okay? Nakukulangan talaga ako. So, wait lang. Maglalagay lang po ako ng falsies. Magbabalik ako ulit. Okay, guys. Ayan. Hindi talaga ako proud sa aking eye makeup ngayon. Pero still, life goes on. Kailangan natin mag-move on. Next product I have here ay itong Blush On Duo from Natasha Beauty. Magkano ito? 370 pesos. Ang liit lang po niya, but it is two-toned. Okay, and ganda nung kulay. Minsan ko lang makita yung kulay na ganito for a blush. Para siyang brown base na merong pink undertone, isang lighter, tsaka isang darker. Tapos dito, merong mirror na maliit and applicator na maliit as well. Hindi na lang tayo magko-contour guys kasi wala silang contour product, tsaka para mas labas na labas yung blush, para mas makita natin, ma-appreciate natin siya. So I'm just dipping my brush on ang powdery. Ooh, so nice. Ito yung blush guys na pwede nyong gamitin sa work. Kasi parang mature yung kanyang color, hindi siya overwhelming. Tsaka it will also suit any skin tone. So wala din tayong highlighter from Natasha. So diretso na tayo guys dito sa kanilang liquid lipstick. So ang presyo nito is 250 pesos in the shade Java Rose. Oh, wow! Opaque yung kanyang kulay guys, isang swipe, buhay na. Tapos hindi siya totally liquid, okay? Parang medyo cream yung kanyang consistency, but lightweight pa rin. Pagdating sa scent, wala siyang artificial perfume kasi kaamoy niya yung mga usual liquid lipsticks. Tapos kanina, hindi rin po ako nag-prep ng aking lips. Pero nung nilagay ko ito, nawala yung itsura ng dryness. It actually feels moisturizing guys, pero hindi mabigat. So mag-aayos lang ako ng buhok guys. Finalize natin ng konti and then babalikan ko kayo for my final verdict. Isa-isahin natin yung bawat isang performances nila. And if marirecommend ko ba, kasi best yung iba dito, #problematic AF. So dito muna tayo sa mga pang base nila. Gustuhan ko dito ay itong Bare Skin. Mas maganda yung coverage niya. Although ito may libreng lipstick pero mas mahal kasi to. So parang binayaran din natin yung lipstick. Ito talaga guys, kahit wala kayong liquid foundation or BB cream underneath, maganda pa rin siya kasi nga pwedeng-pwede yung coverage. Tapos I suggest kunin yung shade itong Bare Skin Ivory kasi meron siyang yellow undertone. Now, gusto ko rin yung kanilang pangkilay. Medyo unique na yung mga eyebrow powders ay may gray na color. So, ito, meron tayong two types of gray. Isang neutral tsaka isang cool toned or merong pagka-blue. Tapos, effective din guys yung wax niya dito. Now, pagdating sa mga eye products, pareho ko silang hindi a bet kasi aside na medyo pricey sila, hindi rin po sila ganun ka-effective. Especially si eyeshadow. Natatanggal talaga yung pigment and ayan, naubos na nga yung eyeshadow ko ngayon. For the blush on, I like this guys, especially the color. Itong si Duchess kasi nga ito yung type of blush na seseryosohin ka. Yeah. Okay, hindi ka magmumukhang childish or immature. Talagang magmumukha kang wifey material, ganon. Yung tipo ng blush na pinapakasalan. Ito, gusto ko rin itong kanilang liquid lipstick. Actually, ito guys, yung isa sa mga liquid lipsticks na na-try ko na I could say ang ganda talaga ng formula. Kasi mabilis siya matuyo, it is very lightweight, tapos hindi niya na-emphasize guys yung mga lines ng aking lips and even yung mga cracks. So that just proves na even though matte lipstick siya, moisturizing pa rin. So there you guys have it. Thank you so much for watching this video. If you like this, then please do click the thumbs up button. Mag-subscribe na rin kayo sa akin. Follow me also guys on my other social media sites. Ako po si @Rafansiu sa Instagram, sa Twitter, at sa Snapchat. It's a wrap and I will see you guys again on my future videos. The sky is all violet, and if I'm taking shotgun, let me ride it with you.